Hindi naman kailangan nila. So, tatati ka. Phone niya. Sisegregate mo yung, pag-iwahiwalin mo yung duyaw. Ato. Asul, taka. Mag-drawing ka ng puso kung Alabaga. Na, lagi mo magpapakita ito. si Papa. Uy, hindi mo. Surat si Papa. Mo na, si ate. Hindi gagamitin niya ni Ate Blue. Yan, o, dito na upo na. Bas, later na. Tama na yung Nauubusan na dalawa. ako ng kailangan ko. Saan yung timer dito, ate? Timer. Mamaya ulit pagkatawag ni ate Opo. Ala-ala, handa-handa. Kamibo. Okay, 1 minute na. Pagtali na udan nga nadalos ti aglawlaw. Puso na. Kahon. Ay, payaman ka nisa. Sige na, kasi malulog ka nisa. Payaman ka na ano. Yan na, magbentang. Okay. Ay, ganda. Pink yung upuan. Pink yung damit. Pink pa yung kita. Pa yung laruan. Lucky color. Let's go. 1 minute para sa yellow. I must start now. Pwede mong pagsasabay-sabay na yung yellow ate. Tapos saka mo ilagay doon. Sabay-sabayan mo na. Sige, hanap ka na yung yellow. Saka mo ilagay doon. Pag di mo na kayang hawakan, saka mo ilagay doon sa may tuyaw. Huwag ka na. Nabasapay ka na. Oh, 30, 30, 29, 28, Oh, 27, ay, 4, 3, bilis. Kahit hindi mo na ayusin, mamaya, kahit hindi mo na ayusin, lagay mo na lang dyan. Lapag mo na lang. Bilis. Oh, 14. Oh, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10. Walang tunog? Nauna yun. Sumali ka dagiti rally when mo protesta. Oh. Kahon. So, dati, kahit ano na anak, huwag mo iayos kahit dyan na naman. Okay, next. Ano ti sumunod nga Maris? Yan ata, nga Maris. Maris, asul. Asul, okay. Panangtot. 1 minute. Panawon, 1 minute oh my ulit. God. Okay, ready? Get set. Go! 1 minute, 1 minute, go! Go! Nag-adupay di pa blue. Blue, oh, asul. Panangaran ka dagiti may parit nga aramin sa aranit ket iti pa nagtakaw. Panagaran ket box. Ready pa, ready for, ready. Kunin mo na yan! Sige, Kunin mo na lang. Oh, sige. Ay, mo na yung dami na cross. Oh, malapit na. Surprise! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Pwede ba yun yung 3, bro? 2, 1. Yay! Stop na tayo sa blue. Ano? Asul. Na. Upo kayo, upo. Next. Wait! Later. Next. Ayun, kasi muna nga Maris nga ang Alabaga. Alabaga. Okay. Yung salban. Check muna natin. Baka wala ka naman. Kawanan niya naman. Mamaya. Okay. Next. Alabaga. Magtutuli mo. Go, go! Mag-drum ka na dun. Ano ba yun?
Di ba itong... Nag-alala na mainat. Okay, timer. Start. Now! Now! Go! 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 Pula, pula, pula. Nalabaga. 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 Yung mas malaki sana yun. Nalabaga. Lalagay ako sa basket. Ang octopus. Ay! Datan niya yung birugan ko. Nalabaga. Nalabaga. Malapit na matapos yan. Yan. At red. Fire Rangers. May mamaya. Pinakita mo pa kasi kapon pa niya yan. Wait. Lagyan mo na kasi out. Lagyan na sa table. Mami na yan. Ayun! Huwag mo na ibang kung gagalawin si Ate. 5, 4, One side! Lagyan na. Madami pa yung Lego. Ito. Yung Lego. Lagyan dito, lagyan dito. Yan. Marami pa yung Lego. Daming Lego dito, hindi mo nakita. Yan o, nalabaga. Eh, paano may mga sairo? Sitan mo na dyan. Sitan mo na dyan. Magbibilang kami natin. Ito, magbibilang kami natin. Yan. Yan na, magbibilang pa kami natin. Ayan. Kunin niyo ng bilis. Kalat kuha ka na dun ah. Hindi namin lang magkakao. Ito, bilangan ka naman dyan. Na. Talpon ko. Bakit mo muna ko? Hoy. Talpon. Ayaw ko na mag-ganyan dyan. Maniyaw. May ano pa kami natin dyan, yung mga sukog-sukog. Hira na. Okay, magpipilang tayo ate. Ano bilang kayo ano? Minaya dito. Ate, yun yung katabi man. Ano yung ano? Total pay. Kunin mo na lumilipad. Hello! Diba? Agbilang-bilangan ka naman din alam ha. Sada? Yung nam. Wala na kayo. Wala na kami gagawin. Upo. Oh! Alright! Nabiyak yan. Buksin nga ako. Wala ni Mr. Push. Bigyan na ni Mr. Push. Ang dati ni. Ha? Tatagay na ni Mr. Push. Yang upo tayo. Lagay ko to dito. Kuha ka na. Hanap mo sa car. Upo. Agbilang ka naman at tinaalam nga. Ano yung malis na to? Ano yung malis na to? Yung malis na to? Ay, yak! Ano yung malis siya? Tatay! Tuyaw! Duyaw. Bilangan naman ng duyaw. Tao kunay. Bilangan. Saan? Di aso nga. Di bagi natin aso. Pulo. Surat mo isang pulo. Dito eh. Surat mo dyan isang pulo. Sanga pulo ka na. Isang pulo. Ito eh. 1, 10, 0. Now. Magic! Okay. Next. Magic! Sunod. Bilangin mo. Yes? Magic! Princess! Balik na naman ito. Magic! Okay, next. Magic! Bilang. Yipos. Magic! Wow! Salang! Marital! Water! Pool! Dapat nakaharap ka dito, anak. Pulo ka isa. Tatay! Pulo ka dua. Pulo ka. Talo. Kidding! Lima sa pulo ka. Lima sa